hello there mga ka-wannabes in the place to be. Again, this is your The Vlogger Wannabe. And today, meron tayong bagong IFO food review. Hulaan nyo kung ano ito. Ito ay isang Filipino food delicacy na talagang favorite ng bawat Pinoy. At dahil dyan, bago tayo magsimula, intro muna! Okay, so now let's start, guys. So, nakikita niyo yung background ko ay ganitong kulay berde. Dahil berde ang utak ni The Vlogger Wannabe. Paano masabi? Joke lang, pero pwede na rin. Konting pagka-green-minded tayo. Okay, so kaya meron akong ganito kasi pag ginagamit ko sa aking, pag nakikiakit ako sa live stream, so meron akong green chroma key. So, gumagamit ako nun. Kaya ito muna yung aking background for today. And for today, ayun nga, nahulaan nyo na ba kung ano ang ating IFO food review na paborito ng mga Pinoy? So, dahil dyan, shoutout ko muna ang aking sister na si Ilya for bringing me this yumminess dahil hindi ako nakasama sa kanila sa Batangas. And, ito po siya. Ganon, nakikita ba? May pagganon-ganon pa, di ba? So, ito ay, pangalan niya ay, hindi ko alam. So, kay Ralos. So, this is Ralos Cassava Cake Girl. Ayun na nga, diba? Ralos na. Ayun na. Ralos na, ito na. Tadadang! So, alam niyo na ba, guys, kung anong tawag dito eh? Cassava Cake. Tama kayo. It's a cassava. Cassava Cake. Naglalaway na ako dito. Matagal na. Yung kay Ma'am Tess Lasam. Gusto kong matikman yun. Ma'am Tess Lasam. Beke naman. And for today, eto muna tayo kay Ralos na nabili ng sister ko doon sa Batangas. So, ito ay since 1976. Since 1976 pa po siya. Pang merienda, pang regalo, pampasalubong. So, ayun nga, pasalubong sa amin ng aking sister. Siyempre naman po, hindi ko yan uubusin lahat. Baka naman magka-diabetes tayo, no? So, yan, dahil wala ang aking videographer, ako na lang muna ang bahala sa camera. Okay? Camera, tas kain, tapos yan, diba? So, hahawakan ko siya. Ready na ang ating okay, guys. Mag-slice na muna tayo ng cassava. Ang ganda-ganda ng kulay niya, guys, diba? Oh my God! Ang ganda ng kulay niya, tapos yung pagka-burn, tapos yung cheese niya, ganyan. Ayoko naman masyadong overload sa cheese kasi maalat yun. Maalat. So, mukha naman okay na to. So, slice na tayo, guys. Slice tayo ng pa-square at titikman natin kung talaga nga bang ito ay napaka pasado sa ating panlasa. Okay, yan. Bababa ko muna kasi nahirapan din naman ako, no? Ayan, cameraman, nasan ka na ba kasi? Pinahirapan ako. Ayan, nakipag-take pa yata. Ang Ralos, yan, shoutout sa'yo, Ralos. Ayan, salamat po sa, ayan, salamat sa nagpasalubong. Ang aking sister na si Ilya. Yan na. Oops. Yan na. So, lagyan na natin siya sa plate. Ayan. Talagang malagkit siya, guys. Oh. 3 hours later. Lalaway na ako talaga. Kakalaway-laway naman talaga to, guys, diba? Ayan. So, nandito kasi ako sa aking whiteyhan. So, ito na, guys. Unang subo ay para sa inyo. Okay? Ayun, guys.
Ang sarap siya. Hindi siya ganong ka-sweet. Hindi rin siya ganon, hindi siya maalat. Ang sarap ng pagkaka-blend. At saka yung texture. Talagang hindi siya yung maaligas-gas. Ano niya, very soft, tender, loving care, ganon. So, ayun, ang sarap niya guys, ha. Yung ano niya, yung may pagka-burn niya, ang ano, ay yung isa sa masarap na ano, yung blend niya. May nalalaman pa akong blend. Basta yun. Basta masarap. Masarap siya, fresh pa siya. Parang melts in your mouth. Ano nga. Shout out dyan sa mga ibang students ko na Chinese na, yung mga parents nila mas marunong pa sa teacher. Pag sinasabi namin na pronounce ng mouth, tuturuan kami ng parents nung nung student na batang Chinese, no? No, it's mouth. Mouth. NANI?! お前はもう死んでいる。 Mouth. Oo na lang tayo kasi mahirap makipagtalo. Sila ang boss. Yan. Pero pagka yung ando na yung student na lang yung nasa harap ng camera, sabihin ko, again, please pronounce the word mouth. Mouth. O, diba? Mouth. Melts in your... Again. I can't hear you. Mouth. O, diba? Mouth. And, dahil dyan, isa pang. Sarap. Yun lang. Sarap. Ayan, ang sarap cassava cake ng Ralos. Again. Yan, pasalubong ng sister ko. Yan. So, pagka pumunta sila ulit doon, sasama na ako. Ayan, doon nang galing yung mga pamangkin ko. Nag-out of town sila for 2 days. For 2 days sila doon. At, very soon siguro, kung papayagan nila, ilabas ang mga photos nila. Nag-photo shoot sila doon. Ang pamangkin ko. Yan, mega love shoutout sa'yo. Jeveline Nice. At si Chill Like Gab. Ayan, and sa friend namin, ako maring friend, Betchay. Ayun, thank you for for accommodating my girls. And sorry kasi hindi nga ako nakasama. Alam mo na, busy tayo dito kay YT, no? So, ayun nga guys, masarap po siya. Ayun na nga masasabi ko, masarap, fresh, very fine yung cassava niya, hindi siya maaligas-gas. Not too sweet, not too salty, just right. Just right. So, ayun nga. So, ayun nga guys, no? Sana ma-support nyo po pala ako sa aking nalalapit na semifinals ng Battle of the Idols. Ayan, sa Saturday, February 13, doon sa channel ni DJ Harry Lights and Sound. Yan, sana po ay i-vote nyo po ako. Sabi ko nga. Ang sarap. Hinihingal ako. Ang tagal ng coke ko. Ang tagal-tagal. Ang intus ng ko. Ayan. So, ayan. Lumalaki na tayo dahil sa kakalafang. Food review, mukbang. Kain dito. Kain dyan. Oh my God! Ayan. So, just eat right. Huwag naman yung overeating. Hindi naman po ako nag-overeating. Sadya lang lumulusog tayo. Sadyang lumulusog tayo. No? Yan. Dahil, ang sarap kumain. Ang sarap kumain. Yan. So, guys, gusto ko lang po i-shoutout ulit ang aking friend na si Takashi Ko Channel.
So, ito pa yung channel niya. Please do subscribe sa kanyang channel, guys. Isa pong napakamabait na friend yan. Siyempre din po, ang aking pamangkin na Aces Channel. Si Aces Channel, so, based po siya sa Canada din. So, yung mga ka-friends ko dyan sa YT na from Canada, please do support my nephew Aces Channel. Ayan, baka magkita-kita pa kayo dyan. And, ayan, sino pa ang ating isa-shoutout? Ayan, so, yan, thank you po dyan sa mga nagsusupport sa akin, ha. Team Kabatang, of course. Ang Team Lakay, Ma'am Shi Mars, and si Popshi Lakay, Mrs. ni Lakay, and Tia Mars Vlog. Yan, support niyo po sila. Si Maricoy Rina Maldita. Maldita man sa inyong paningin, pero wag ka, isa siyang napaka-sweet na friend. Yan, may love shoutout sa iyo, Madam Rina. And of course, ang sisig na model ko, na isa sa nagtitiwala sa akin, si Sisi ko the model, Ilya Baruzo. And of course, sino pa? Ayan, dahil sa sobrang naano na ako dito, na may nakalimutan na ako. Basta shoutout po sa inyong lahat. Sa next vlog, isa-shoutout po kayo. Kumain shoutout. Today, I'll shoutout you next vlog. And, yan. Sarap. Okay guys, dahan-dahan. Nabubulunan na ako. Muna pa rin yung aking ano men. Dito muna tayo. Pasensya na ako sa braso de Mercedes. Ayan. So, ayun na nga guys. Inom tayo. Tungga. Okay, don't forget to like, share, comment, and subscribe to the Vlogger Wannabe in the place to be. God bless everyone. So, see you again on our next vlog. Hit that notification bell button para maging updated kayo. Mwah!